pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas, sa live drama pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol Tagol And Tita Tanya Chinita. May boylet po si Mama kahit may cancer siya. Feel good morning sa lahat ng nakikinig at nanonood sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Chari. Taga Malabon. Ang tatay ko po ay isang OFW. Nasa Saudi po siya. Ang nanay ko naman ay, na-diagnose po siya ng breast cancer noong 2021. So, bali, 3 years na po may cancer si Mama. Kahit po may sakit ang nanay ko, nanlalalaki pa rin siya. Napaka-season. Matagal niya na po yung ginagawa kay tatay. Kahit nung hindi pa namin alam na may sakit siya. May mga naging kabit po si Mama. Too many to mention. Pakinggan nyo na lang po ang aming Mga Katas ng Nakalipas. Halika, pumasok ka. Kumusta? Salamat naman. Ito, may dala akong pagkain sa'yo. Uy, yung paborito ko, dinala mo. Salamat kasi. Yung puto at dinuguan. Oo, salamat ha. Tsaka... baby. Oo. Sure ka ba na komportable ka dito sa bahay namin? Oo naman, di ba magagalit yung mga anak mo? Sa bagay, isa lang naman yung kasama mong anak dito. Hindi naman kasi syempre naiintindihan niya ako eh. Ha? Ma? Ma, may bisita ka? Ma, sino siya? Anak. Magandang araw sa'yo, Chari. Kaya naman pala maganda ka dahil... manang-mana ka rin pala sa nanay mong maganda. Ma, sino po siya? Anak, magpapaliwanag ako. Melchor. Ito yung anak ko, si Chari. Chari. Ay, Chari. Siya ang baby Melchor ko. Ulitin niyo nga po. Ay, hindi. Ako yung nagsusupply ko ng herbal sa nanay mo para gumaling yung Hindi kanyang po may cancer. narinig ako eh. Baby Melchor? Hindi.
baby capsule yung inaano ko. Ma, mag-usap tayo sa kusina. Baby, aminin na natin. Hindi naman yan... Di ba sabi ko sa'yo, low-key lang tayo dapat? Ma! Sige. Ma! Ito na naman ba tayo? Ma, mag-usap tayo sa kusina. Halika nga dun, ma. Teka. Ayan. Ano ba? Bakit mo naman ako pinapahiya sa boylet ko? Ma! Ma! Ano ba ginagawa mo, ma? Si Papa! At tagal-tagal lang nagpapakahirap sa ibang bansa tapos ikaw di ka pa tumitigil. Yun na nga yan. Tagal-tagal na niya. Hindi pa siya nauwi. Ako igiyang nagiyang na. Tigang na ako kaya ganito ako. Ma! Napaka-selfish mo naman. Iniisip mo yung sarili mong kapakanan. Ha? Baka walang niya mo naman, ma. Para maisip mo yan, yung papa ko nagpapakahirap doon na homesick. Ha? Tagal-tagal na pagod. At saka, ma, may cancer ka. Ma, hindi ka ba natatakot, ha? Pag namatay ka, mapupunta ka sa impyerno sa ginagawa mo. Magbago ka na, ma. Grabe ka naman magsalita, hindi naman ganoon ang Diyos. Ma, paano mo nalaman hindi mo sure? Ma, magbago ka na, baka kaya ka hindi gumagaling dahil sa kasalanan mo. Ay, hindi mo ako naiintindihan. Hindi mo ako naiintindihan kasi. Hello anak, kumusta ka dyan sa Philippines? Papa, okay naman po kayo po, Papa. Piliin mo ang Parang kaya ng Pilipinas. Papa ko, ha? Papa, sabi ng kanta mo, piliin ng Pilipinas, pero di ka naman umuwi. Alam mo naman anak, kung uuwi ako, anong pambili natin ng gamot ng nanay mo? Kakayanin na ba ng sahod mo yan magpa-chemotherapy sa nanay mo? Pa, may sasabihin po ako, mas kailangan ka po kasi namin dito. Bakit? May ginawa na naman ba yung nanay mo? Kala ko nagbago na. Wala po, wala. Nalalaki na naman ba yan? Hindi po, Papa, kasi medyo lumalala nga po si Mamay. Baka kailangan Ganun niya ba? para gumaling siya, Papa. Kailangan ka namin dito, hindi naman natin kailangan ng maraming baka kailangan po namin ng presensya nyo kasi nahirapan na po kami kay Mama. Baka kailangan ka din ni Mama. Pa. Totoo lang, uwing-uwi na ako anak. Pero paano yung gamot ng nanay mo? Paano yung mga maintenance kung uuwi ako? Anong pambili natin? Sige. Pa, baka magawa nyo po ng paraan. Ay, susurprise ko yung nanay mo para bumuti naman yung kalagayan niya. At totoo lang, napatawad ko na siya sa ginawa niya sa akin noong una. Kaya sana naman talaga nagbago niyang nanay mo. Nagbago na ba siya? Pa, basta umuwi ka po. Pa. Hindi mo sinagot yung tanong ko. Nagbago siya, hindi? Chappy, pa. Hello? Chappy, pa. Uwi ka na lang para hindi na ma-Chappy. Ay, sige, uwi ako. Anak, miss na miss ko na kayo, pati yung nanay mo. I miss you, Papa. Ingat ka po lagi dyan sa Saudi, ah. Okay, anak. Asahan mo uwi ako? Papa. The world looks blue. Sa oras na po yun ay nakumbinsi ko po si tatay na umuwi ng Pilipinas. Ganon po niya kami kamahal. At ganon niya po kamahal si Mama na kahit nagkamali na noon ay pinatawad niya pa rin at willing po siyang umuwi para kay Mama. Ngunit sa kanya pong pag-uwi ay Nagpakahirap ako sa Saudi. Kung akala ko nagbago ka na, Marita. Hindi pa pala. Bago na naman yung lalaki mo.
Churil na, ay. Oh! Bigyan ka nga, sabi mo lang. Hirap na hirap ka sa role mo, ha? Ha? Tinawag mo pa ako ng pangalan ng lalaki mo. Kanor, pasensya ka na. Pasensya ka na, maawa ka sa may magkarami. Melchor, Kanor. O gano? Melchor Kanor. Inulit mo pa talaga? Mahal ko, patawarin mo ko. Nagawa ko lang naman yung kasi malayo kaya ang tagal mo kasing umuwi. Wow! At saka life is short. Be cancer na nga ako pag dadamutan niyo pa ako ng blessings galing langit, ha? Ikaw may kasalanan kaya ako ng lalaki. Oy, bakit ako may kasalanan? Ha? Saan ka ba? Nasa Saudi, nagtatrabaho. Paano yung sex life ko? Wow, inuna mo pa. May sakit ka na nga. Napalingon si Chip tuloy. Yan na naman si Chip May yun. sarili akong pangangailangan. Ha? Si Tiniente. Inisip mo ba yon? Sinumbong ka sa akin ni Tiniente. May iba ka na namang lalaki. Ha? Ako! Sa Saudi, wala akong iba doon. Bawal eh. Baka maputulan ako. Melchor, patawarin mo ko. Anong Melchor? Ay! Ulit talaga. Wala po. Kanor, ululuhod ako sa harapan mo, mapatawad mo lamang ako at maging maayos ang pamilya ko. Isinusumpa ko sa harap ng altar natin na magbabago na ako. Sumpa mo yan kasi para... Dinala mo pa talaga dito, Kagabi, napanaginipan ko ang Panginoon, sabi, tutulungan niya ako magbago at ngayon ay nagbago na ako pagkagising ko. Wow! Ang bilis na pagbabago. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Galing-galing talaga ng asawa ko. Kaya doon sa panaginip ko yung nagsimba ko at nabago na ako ng Panginoon. Hinugasan niya ang aking mga kasalanan. Grabe talaga, no? Patawarin mo ko, Kanor. Kanor, maawa ka na sa may sakit. Kanor, magbabago na ako. Pag nahuli ko kayo, ulit, tignan ko lang, baka may masamang mangyayari sa inyong dalawa. Naintindihan mo? Kanor, Baka mas mapaga ang buhay mo. hindi mo na ako mahuhuli dahil ako'y nagbago na. Bago na ng diskarte. Nagbago na. Bakit alam mo? Sabi ng friend ko, Ay, Kanor, nagbago na ako. Promise, di ba, Lord? Sige. Narinig mo. Dumilim. o ano, Ang Diyos na yan. Inuutusan ka ng Diyos na patawarin ang asawa mo. sorry Lord, sige patawarin ko na lang to. Lord, tulungan mo ang asawa ko. Baguhin mo siya katulad ng pagbabago mo sa akin. Hoy, ikaw yung may kasalanan. Ako yung walang kasalanan, ako yung magbago. Ang galing-galing mo talaga. Ha? Kanor. Sige, patawarin Ang kita. tagal natin napapatawarin mo ba ako? Hindi. Oo na! Ang tagal eh. Yes or no? Yes na nga eh, pinatawad na kita eh. Thank you. Huwag mo na ulitin ha. Merry Christmas, mahal ko. Babalik na ako ng Saudi pag inulit mo pa yan. Pantay ka lang sa akin. Ikaw ang paulit-ulit! Sorry na. Teka lang, ba't ako may kasalanan? Ha? At bumalik na nga po ng Saudi si tatay. Ang buong akala namin po ay nagbago na si mama. Subalit, Mars, ayan o, nakita mo yung bahay na yan, yung pula yung gate. Nandyan yung nanay mo, nandyan siya sa bahay ng lalaki niya. Yun pa rin yung Melchor na yun. Nandyan siya. sino Mars? Hindi ikaw, si Chari. Susumbong ko yung nanay mo, nandyan. Chari, saan ko ba galing, Chari? Mayos ka. Chari! Oh, Yan, yun yung sinasabi ko, yung bahay na yan, nandyan yung nanay mo. Taga dyan yung Melchor na yan. Di ba? Kala nyo Mars, nagbago. nagbago na si mama. Pumupunta pa yung lalaki sa inyo, wala na, di ba? Oo, kasi nagbago na siya. Oo, nagbago na lagi. Lagi nagro-rosaryo si mama as in 3 times a day. Wow, grabe. Nagrosaryo pa rin di mahuli. Andyan siya sa bahay na yan.
Puntahan mo! Mars, kinakabahan ako eh. Pero alam ko nagbago na si Mama kasi nagbanta si Papa na papatayin niya silang dalawa kapag nahuli. Kaya hindi na yun gagawin ni Mama, Mars. Bahala ka! Katukin mo! Sige. Sandali lang. Asan ang nanay ko? Oh, Asan ang nanay ko? ba't Ilabas mo mo ang hinahanap nanay yung ko. nanay mo sa akin? Ano ba to, DSWD? Ha? Kagabi pa, hindi umuwi ang nanay ko. Asan ang nanay ko? Sino ba yan? Baby Melchor. Narinig ko nanay ko. Ilabas mo ang nanay ko. Hindi magkakagulo tayo dito. Huwag ka pumasok dito, ha? Trespassing ka. Chari, umalis ka na! Chari, umalis ka na dito! Teka lang, ba't ka pumasok? Baby, pinigil mo yung anak mo pero pumasok talaga eh. Ma! Ma, hindi ka ba naawa kay Papa pa? Ma! Ma, anong klase kang ina? Anong klase kang ina, Ma? May sakit ka! Malapit ka nang mamatay! Nakukuha mo pang lalaki! Anong klase kang ina? Pwede ba? Anong klase kang asawa? Chari, dahan-dahan ka sa pagsasalita mo, nakakasakit ka na. Ay, kayo, hindi kayo nakakasakit! Ha? Alam nyo, kayo lang ang babaeng ganyan na kilala ko! Sagad-sagad yung kakatihan! Kapokpokan yung nanay ko, pokpok! May cancer na't lahat mamamatay na! Pokpok mo rin! Tama na! Grabe ka naman magsalita! Huwag mo pagsalita ng Parang nanay mo wala na ganyan. kang utang na loob sa akin! Naibabayaran ko yung utang na loob na yan! Sa inyo! Kapal lang mukha nyo yung tatay ko, nagpapakahirap sa Saudi! Tas ikaw nang lalalaki na alaala mo yung pek-pek mo! Ha? Tumigil ka! Nasa pamamahay kita. Mas tumigil ka! Baka mapatay kita, huwag kang magsalita! Okay. Ma, di ka nakukonsensya, Ma? Pag namatay ka, Ma, sisingilin ka sa lahat ng kasalanan mo! Baby Melchor, yung anak ko ganyan yan eh, ako yung sinisisi. Eh, tatay niya naman ang may kasalanan. Hindi umuuwi. Hindi niya iniisip ang kalagayan ko, may cancer na nga ako, malayo pa. Lagi na lang iniisip kumita ng pera. Eh, maikli na nga yung buhay ko, ayaw pang umuwi. Kaya ako ito nagawa. Ma, nasasabi mo pa rin yan? Ikaw pa rin ang tama, kami pa rin ang mali! Teka lang. Ako hindi ko pinipilit ang nanay mo. Siya na yung pumupunta sa akin. Ano ba talaga ako sa'yo? Ha, Marita? Baby Melchor, mahal kita at ipaglalaban ko tong pagmamahala natin. Ano yung narinig ko, Ma? Wala akong kasalanan, ha? Klaro yan ang galing mismo sa bibig ng nanay mo. Mahal niya ako. Hindi ko siya pinipilit. Pinipili mo yung lalaki mo sa akin, sa amin na pamilya mo! Eh kasi naman kayo, wala kayong ibang gawin kundi pagalitan ako. May sakit na nga. Kinagagalitan nyo pa ako, pinipigilan nyo pa ako sa mga gusto kong gawin. Mga mamamatay na nga ako, ayaw nyo pa ako sumaya. Diyos ko, hindi ko na alam yung gagawin ko. Diyos ko, Ma, anong nangyari sa'yo, Ma? Ma, anong klase ka nangyari sa'yo, Mama? Ba't ka ganyan, Ma? Anong klase kang ina? Ginaganyan mo ko kasi mamamatay na ako. Wala kang respeto sa akin. Hindi mo ko naiintindihan dahil wala ka sa kalagayan ko. Ano? Mahal ko si Melchor. Di ba, Melchor, mahal mo din ako? Oo naman. Oh, hayaan nyo na akong maging masaya. Hayaan nyo na akong maging masaya. Ma!
Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!